What's up guys? Today vlog 359. Di box ng Lazada po. Lumang logo Lazada. Tawag ko BH. I-boxin natin. Ano ito? Bastard. Ito, buksan natin ng box. Buksan natin. Buksan natin. Ano to? Pocket screen. Ano to? Ano to? What's that? Pocket screen. Mini pocket screen. Yung daragay coin mo ng buksan natin. Meron patrilla. Meron patrilla mo? Hanap. Galing mo. Hindi na plastic po. Kalmaga. Taga na. Buksan natin patilya. Nalagay ng coin. Yun. Tama. Nagod. Mali. $248. Yun. Number 48. Patay muna ng on and off. Type D. Light. Patay mo. Light. Hey guys, watch.